Kanya ang araw at buwan, nilikha niya ang mga isda't mga gubat at karagatan. Tunay siyang banal at dakila, purihin ang kanyang ngalan, ang lahat ng ligtas kanya'y mabuti inakyaman niya ng lubusan Purihin ninyo ang Panginoon Dakilain ang kanyang ngalan Purihin sa awitan at papurihan mag Ma? Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. sumainyo ang Panginoon. At sumay Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, inaamin ko sa makapangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid, na lupa akong nagpasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya ay sinasamo ko sa mahal na Biring Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, Ikaw ang lumikha at tagapamahala ng tanang umiiral. Tunghayan mo kami upang ang iyong awa ay aming maranasan at ipagkaloob mong ikaw ay aming wagas na mapaglingkuran. Sa pamamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. At ngayon ipinaalaala ko sa inyo, mga kapatid, ang mabuting balita na ipinangaral ko sa inyo iyan ng ibanghelyo na inyong tinanggap at naging saligan ng inyong pananampalataya. Sa pamamagitan nito'y naliligtas kayo kung matatag kayong nananangan sa salitang ipinangaral ko sa inyo liba na nga lamang kung kayo'y sumasampalataya na di iniisip ang inyong sinampalatayanan sapagkat ibinigay ko sa inyo itong pinakamahalagang aral na tinanggap ko rin. Si Kristo'y namatay dahil sa ating mga kasalanan bilang katuparan ng nasa saad sa kasulatan. Inilibing siya at muling nabuhay sa ikatlong araw ayon din sa kasulatan at siya'y napakita kay Pedro sa kasa labindalawa. Pagkatapos, napakita siya sa mahigit na limandaang kapatid na nagkakatipon. Marami sa kanila ay buhay pa hanggang ngayon bagamat patay na ang ilan. At napakita rin siya kay Santiago sa kasa mga apostol Nasama-sama noon, sa kahuli-huli ha'y napakita rin siya sa akin, bagamat ako'y tulad ng batang ipinanganak ng sa Sapagkat ako ang pinakahamak sa mga apostol, ako'y di karapat dapat tawaging apostol sapagkat inusig ko ang simbahan ng Diyos. Ngunit dahil sa kagandahang loob niya, ako'y naging apostol at hindi naman nawalan ng kabuluhan ang kalawob niyang ito sa akin. Nagpagalako ng higit kaysa kanino man sa kanila bagamat hindi ito sa sarili kong kakayahan kundi sa tulong ng Diyos sa akin. Kaya, maging ako o sila, ito ang ipinangangaral namin at ito ang pinananaligan ninyo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Butihing po ipurihin, pag-ibig niya'y walang maliw. Butihing po ipurihin, pag-ibig niya ay walang mali. O pasalamatan ang Diyos na Panginoon pagkat siya ay mabuti. Ang kanyang pag-ibig ay napakatatag at mananatili. Ang taga-Israel bayang sabihit kanilang ihayag. Ang pagibig ibig ng Diyos ay hindi kukupas. Butihin po ipurihin pag-ibig niya ay walang maliw. Ang lakas ng poon ang siyang nagdulot ng ating tagumpay sa pakikibaka sa ating kaaway. Aking sinasabing, di ako papanaw, babubuhay ako upang isalaysay ang gawa ng Diyos na Panginoon ko. Pabutihin po ay purihin pag-ibig niya walang maliw. Ika'y aking Diyos, kaya naman ako'y nagpapasalamat. Ang pagkadakila mo ay iyahayag. Butihi po o'y purihin, pag-ibig niya walang maliw. Magsitayo na po ang lahat. Alleluya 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 Kayong mabigat ang pasan Ay kay Jesus maglapitan, upang kayo'y masiyahang. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia. sumainyo ang Panginoon at sumay rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, inanyayahan si Jesus ng isa sa mga pariseyo upang makasalo niya. Pumaroon siya sa bahay nito at dumulog sa hapag. Sa bayan namang yaon ay may isang babae na kilalang makasalanan. Nabalitaan niyang kumakain si Jesus sa bahay ng Pariseo, kaya't nagdala siya ng pabangong nasa sisidlang alabastro. At lumapit siya sa likuran ni Jesus sa gawing paanan. Siya'y nanangis at nabasa ng kaniyang luha ang mga paa ni Jesus. Pinunasan niya ang mga ito ng kaniyang buhok, hinagkan at pinahiran ng pabango. Nang makita ito ng pariseyong nag-aniyaya kay Jesus, nasabi nito sa sarili, Kung talagang propeta ang taong ito, alam niya kung sino at kung anong uri ng babae ang humihipos sa kanya, isang makasalanan. Bilang tugon sa iniisip ni Simon, sinabi ni Hesus, "Simon, may sasabihin ako sa iyo." Sumagot siya, "Ano po iyon, guro?" Sinabi ni Hesus, "May dalawang taong nanghiram sa isang pagpapautang. Ang isa'y limandaang denaryo at ang isa na may limampu. Nang hindi makabayad, pareho silang pinatawad. Ngayon, sino sa kanila ang lalong nagmamahal sa nagpautang? Sumagot si Simon, Sa palagay ko po'y ang pinatawad ng malaking halaga. Tama ang sagot mo, ang tugon ni Jesus. Nilingon niya ang babae at sinabi kay Simon, Nakikita mo ba ang babaeng ito? Pumasok ako sa iyong bahay at hindi mo man lamang ako binigyan ng tubig para sa aking mga paa. Ngunit binasa niya ng luha ang aking mga paa at pinunasa ng kaniyang buhok. Hindi mo ako hinagkan, ngunit siya mula nang pumasok ay hindi tumitigil ng paghalik sa aking mga paa. Hindi mo pinahira ng langis ang aking ulo, subalit pinahiran niya ng pabango ang aking mga paa. Kaya't sinasabi ko sa iyo, ang malaking pagmamahal na ipinamalas niya ang nagpapatunay na pinatawad na ang marami niyang kasalanan. Ngunit ang pinatawad ng kaunti ay kaunti lang ang pagmamahal na ipinamalas. Tsaka sinabi sa babae, ipinatawad na ang iyong mga kasalanan. At ang kaniyang mga kasalo sa pagkain ay nagsimulang magtanong sa sarili, Sino ba ito pati pagpapatawad ng kasalanan ay pinangangahasan? Ngunit sinabi ni Jesus sa babae, Iniligtas ka ng iyong pananalig. Yumaon ka na't ipanatag mo ang iyong kalooban mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna ang lahat. Magandang umaga po sa lahat. Napakagandang pag-usapan ang Ebanghelyo ngayon. Pero bago ko talakayin ang ating Ebanghelyo, gusto ko lamang ikwento yung aking nanay Pasensya na po sa nanay ko. Sumalangit na wa. Ang nanay ko kasi kapag may bisita, lahat ng mamahaling plato at baso ay ilalabas. Ganon din po ba kayo? Parang ayaw ipagamit sa amin. Kami gumagamit ng lusa at plastik kasi baka daw mabasag namin yung kaniyang mga porcelain na minana pa niya sa kaniyang nanay. Ayun, nakatago sa aparador. Naaalibo, naaalikabukan ng isang taon, dalawang taon. Pero kapag special yung bisita, inilalabas. Kaya minsan nakapagtanong ako, ano pong kaibahan ng bisita sa mga anak? Kasi kayo araw-araw, pwede ninyong mabasag. Ayun, nakapag-isip ako, ah, ganun pala yun. Minsan, ganun ang ating attitude. Ang iniyahain natin sa bisita ay iba sa pangkaraniwang tao. Yung bang kapag tayo ay normal na kasama na araw-araw, okay na yan. Pero kapag may pangalan, kapag medyo, you know, minsan mo lang makita, pa-impress ka. No? Pa-impress tayo na ang ating mga plato ay babasagin. Parang mali. Mayroong maling bagay na attitude ang tao pagdating sa mga bisita. Ang ebanghelyo natin ay tumatalakay din sa ganitong senaryo na inimbitahan ni Simon, isang pariseyo si Jesus, na kumain sa kaniyang tahanan. Ang pag-imbita po noong unang panahon, noong panahon nila na sumusunod sa kautosan ni Moses, ay napakaraming ritual. Una, kailangan ang bisita na papasok sa iyong bahay ay huhugasan mo ng paa dahil sila ay galing sa labas at ang panahon naman noon ay wala namang simento. Ang lahat ay lupa at mabuhangin at maalikabok. Kaya ang unang ibinibigay ng bisita ay maghugas ng paa. Ikalawa na kanilang sinusundan ay ang pagkain wala sa loob ng bahay kung hindi na sa terrace o doon sa harapan ng kanilang bahay na makikita kung sino ang bisita mo ibig sabihin yung mga kapitbahayan makikita na may handaan ka doon sa bahay mo at makikita nila kung sino ang iyong bisita Ibig sabihin, ito ay nagiging public instead na private sa loob ng bahay. Hindi ba pag may bisita tayo na mataas sa lipunan, sinong hindi nagiging proud? Di ba? Para nagkakaroon tayo ng pakiramdam na, hmm, bisita ko si Mayor, hmm, bisita ko si Congressman, hmm, bisita ko yung Presidente, oh, bisita ko si Father. Diba, no? Parang tumataas ang iyong adrenaline. Kaya si Simon, na nagmamayari ng bahay, sa labas siya nagpakain. Naging public. Kaya meron tayong dalawang tao na nabanggit sa Ebanghelyo. Si Simon, na naghanda ng pagkain para kay Jesus at ang babaeng makasalanan, na libreng nakapasok doon sa kanilang kainan. Kasi nga public, makikita kung sino yung bisita. Kaya lang, mayroong problema dahil ang sino mang nakiisa sa taong makasalanan ay nagiging makasalanan din. Kaya nga nung lumapit ang babaeng ito, nakita at ginawa ang dapat niyang gawin, nagtaka si Simon. At doon gumamit si Jesus ng talinhaga sa mga taong may utang. Ipinakita ni Jesus na kung sino yung mas maraming utang, ang tunay na nagmamahal doon sa inutangan dahil pinatawad na siya sa kaniyang utang. Sa dalawang talinhagang ito na tao sa Ebanghelyo, ipinamamanhik ni Jesus sa lahat, lalo na sa babae at sa pariseyong ito, na kahit na ang babaeng ito ay hindi nag sa kaniyang bahay. Mas maraming pagmamahal ang kaniyang ipinakita. Kilala ang babaeng ito sa lipunan. Kaya nga makasalanan yun ang tingin ng mga pariseyo. Kilalang kilala. Pero ano ang nakita natin? Ang pinakamahal na kayang ibigay ng babaeng makasalanang ito ang ibinigay niya kay Jesus. Whereas si Simon ay kung ano lang ang kailangan sa bahay at sa pagkain, yon ang kaniyang ibinigay. At may nakalimutan siya. May nakalimutan si Simon na ginawa ng babaeng ito. Ano yon Ang hugasan ang paa ni Jesus. Kaya nga sa talinhaga, nakita natin kung sino yung mas maraming ibinigay ang siyang mas maraming pagpapatawad ang natatanggap. At ang kaunti ang ibinigay ay kaunti rin ang matatanggap na pagpapatawad. Kaya't ipinakita ni Jesus sa pamamagitan ng kaniyang salita at gawa, pagtanggap sa babaeng makasalanang ito. Napakagandang sundan ang takbo ng Ebanghelyo. Kung tayo ay palaging nagsisimba, makikita natin at you know, ba masusundan ang ginagawa ni Jesus sa bawat pagtungo niya sa mga lugar. Kaya sa pagkakataong iyon, pinatawad ni Jesus ang babaeng makasalanan hindi dahil doon sa pabango kung hindi dahil sa pagpapakita niya ng pagtanggap at paniniwala sa taong hindi pinaniwalaan ng mga pariseyo. Bakit ito nagpapatawad ng kasalanan? Hindi ba't Diyos lamang ang nagpapatawad? At doon hindi nila nakita na ang taong kaharap nila ay Diyos na mismo. Ano po at saan tayo dinadala ng ebanghelyo ngayon? Saan ibinibigay ang mensahe ng ebanghelyo sa ating buhay? Paano po Saan ninyo nakikita ang sarili natin? Doon ba sa babaeng makasalanan? O doon sa pariseo na nagmamagaling sa kaniyang bisita pero hindi nakikita ang tunay na dahilan? Marami. Maraming pagkakataong nakakalimutan nating humingi at lumuhod sa Diyos dahil tayo ay maraming karanasan. Hindi makapagbibigay ng pagpapatawad ang anumang pride na meron tayo. Tinitingnan tayo ng Diyos sa lahat ng pagkakataon kung ano ang kaya mong ibigay sa kanya. Ibigay ang pinakamalaking kasalanan. Ihingi ng tawad ang pinakamalaking kasalanan upang makatanggap din tayo ng malaking pagpapatawad. Kaya nga ang simbahan sa kaniyang misyon ay nagbibigay ng pagkakataon sa lahat na kilalanin ang biyaya ng pagpapatawad ng Diyos sa ating banal na kumpisal sapagkat hindi natin madarama ang pagpapatawad ng Diyos kung hindi natin kayang yumuko sa paanan ni Hesus at hugasan ng ating mga luha ang kasalanang iyan hangga't hindi natin nagagawang magpakumbaba hindi batayan katulad ng pariseo na papasok ang Diyos sa iyo dahil ikaw ay maalwan o kaya mong maghanda ng kahit na anong pagkain para sa Diyos, hindi ito ang kaniyang tinitingnan. Mas tinitingnan ng Diyos ang ating kawalan. Mas tinitingnan ng Diyos ang ating limitasyon. Mas tinitingnan ng Diyos ang ating paghingi ng kapatawaran sa kasalanan kesa kayabangan tayo bilang kristiyanong tumatanggap ng kaniyang biyaya ay araw-araw niyang binubuksan sa lahat na ang tunay na sumasampalataya ay kailangang may kaakibat na gawa ang babaeng sumampalataya kay Jesus ay gumawa ng paraan upang siya ay mapatawad. Malakas ang kaniyang loob kahit alam niyang bawal, kahit alam niyang siya ay ire ng community dahil sa kaniyang kasalanan, siya pa rin ay sumugod sa lugar na yon upang ipakita ang kalooban niyang nagsisisi. Huwag po tayong mahiyang humarap sa Diyos at humingi ng tawad sa banal na kumpisal. Sapagkat kung papaanong ipinakita ng Diyos ang laki ng kaniyang pagmamahal sa mga taong tinatanggap ang kanilang kasalanan, gayon din naman, tayo ay iniimbitahang lumuhod, humingi, at tanggapin ang pagbibiyaya ng Diyos sa ating buhay. Mag-ingat po tayo ngayong araw. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, sa ating pananalangin, ilagay natin ang ating pananalig sa Diyos Ama na nagpapakita ng pagmamahal na habag sa kaniyang pakikitungo sa mga makasalanan. Kaibigan ng mga makasalanan, idulot mo sa amin ang iyong kapayapaan. Kaibigan ng mga makasalanan, idulot mo sa amin ang iyong kapayapaan. Ang simbahan, daway may pagpatuloy ang gawain ni Yesus sa pagkapatawad ng mga kasalanan at pagbubuo ng mga pusong wasak, manalangin tayo. Kaibigan, Kaibigan ng mga, mga makasalanan, makasalanan Idulot mo sa amin ang iyong kapayapaan. Sa pamamagitan ng diwang o pagpatawad, ang mga tao magkakatunggali na huwag humantong sa mapayapang pag-uusap, manalangin tayo. Kaibigan, Kaibigan ng mga, mga makasalanan, idulot, idulot mo sa amin ang iyong kapayapaan. Tayo na huwag maging mahinahon at mahabagin sa ating kaisipan ukol sa kapwa at huwag natin silang iwaksi o tanggihan dahil sa kanilang kahinaan at kakulangan, manalangin tayo. Kaibigan Kaya, ng mga, mga makasalanan, idulot mo sa amin ang ng iyong kapayapaan. Ang mga may sakit at yung mga nagaruga sa kanila, naway makadama ng mapagpagaling na presensya ng Panginoon sa pamagitan ng nagmamalasakit na kristyanong komunidad, manalangin tayo. Kaibigan, Kaibigan ng mga makasalanan, idulot mo sa amin ang iyong kapayapaan. Yung mga pumanaw na sa buhay na ito, naway patawarin ni Jesus na ating tagapagligtas, manalangin tayo. Kaibigan, Kaibigan ng mga, mga makasalanan, idulot mo sa amin ang iyong kapayapaan. Lubhang mahabaging Ama, Itinataas namin sa iyong aming mga panalangin sa ngala ng iyong anak na nagmahal sa amin at iniyalay ang kaniyang sarili para sa amin. Siya na nangapatawad na tagapagligtas na nabubuhay at naghahari magpas sa walang hanggan. Amen. Magsiyo muna ang lahat. 一路。 Magsi tayo na po ang lahat. Madalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong pag-aahin sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan niyang banal. Ama naming lumikha, maawain mong dinggi ng aming pithaya at paunlakan mo ang paghahain aming inihanda upang ang mga handog ng bawat isang nagbigay para sambahin ang banal mong ngalan ay magkamit ng karagdagan mong kasiyahan sa pamamagitan ni Yeso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Sa iyong paglingap at kagandahang loob, ang tao'y nilikhamot pinangasiwa sa sansinukob. Sa hangad mong siya'y iwastong lubos, siya'y pinagdusa mo sa kaniyang pagtalikod. Sa iyong paggiliw, iyong ipinahintulot, na makabalik siya sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubuni sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banalang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtisang ang kusang loob na maging handog, hinawa ka ang tinapay, pinasalamatan kaniya pinaghati-hati niya iyon iniyabot sa kaniyang mga alagad at sinabi tanggapin ninyong lahat ito at kanin ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo Gayun din naman, noong matapos ang hapunan, hinawa ka niya ang kalis, muli ka niyang pinasalamatan, inabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ipagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa aking. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nag-aalis kaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daydig. -day. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at nang Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagintapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugud-lugud sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kaniya ang lahat ng parangal at papure sa iyo Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin. Sumasalangit ka, sambahin ang alam mo, mapa sa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng salangit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at hiyadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iyadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagliktas naming sa si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan, at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayad mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon na laging sumay niyong lahat. At sumay rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos, ito ang nag ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na communion, sasagot po tayo ng Amen. Pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Doon, narito Bakit po kang umagabay sa akin Pag-ibig mong wagas ay kakamitin Walang makakapantay sa awa mong taglay ko'y iaanay. Panginoon, ulot mo ay pag-asang walang hanggan. Puso mo ay sa mundo na kadaan. Han mo'y tunay Aking isa sa daysay O Panginoon Dakila kang tunay Sa kabila ng lahat Yayakapin mo pa rin ako Sa kabila ng lahat Aakayin mo pa rin ako Sa kabila ng lahat Buhay mo inalay mo Sa kabila at pinatawad mo ako. Pinatawad mo ako. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tangin sa Quezon Boulevard o sa sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansan Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang aming kalooban na way pagharian ng aming tinanggap na pakikinabang upang huwag ang diwa namin ang umiral, kundi ang bunga ng pagdiriwang ang laging mamayani sa amin sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggang. Amen. Sumainyo niyo ang Paginoon. At sumayin rin. Imuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na po ang Jesus na Sareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen at pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na sareno. Salamat sa Diyos. Cristo Padre Jesus. Nasareno, Sinasamba ka namin Pinipintuho ka namin Aral mo ang aming buhay at kaligtasan Pastor Padre Jesus Iligtas mo kami sa kasalanan. Ang kusong kinamatayan ay sa ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, di Anamín, nuestro Padre Jesús Nazareno, ni lulvalhati Anamín, nuestro Padre Jesús Nazareno, dinarangal. bana nuestro padre jesús Nazareno ni lullal ha